inyong napapakinggan Radyo Man, sa live Luzon, dito. Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig Sabayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV Channel 309 Aris, sigapon kita diri. at sa WRMN New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang hapon, Pilipinas. Ako po si Radyo Manel Maracol. Araw na po ngayon ng Lunes, Marso 16, 2026. Ako naman si Radyo Man, Jenny Pahilangka. Mga kasama, narito na Pangulo ng mainit na mga balita. Panibagong big-time oil price hike sa mga produktong petrolyo ipatutupad ng mga kumpanyang langis bukas. Mahigit 23 pesos kada litro abay itataas sa diesel. They will adjust, not today, they will adjust tomorrow. Panukalang batas para pagkalooban ng emergency power si Pangulong Bongbong Marcos para suspendihin o bawasan ang excise tax sa mga produktong petrolyo inaprubahan na sa ikatatlo at huling pagbasa sa Kamara. Samantala naman, impeachment proceedings mas mapapabilis kung hindi magsumiti ng sagot si Vice President Sara Duterte. Ang Kamara hindi magbibigay ng palugit. So kung sumagot po siya, April 8, no? Yung pong inaasahan nating susunod pong pagdinig. Pero pagka hindi mo siya nag-submit na kahit ano, pwede rin mo yan magsimula kayo pong Miyerkules. Halaga ng piso kontra dolyar sumadsad sa panibagong all-time low ngayong araw. Ilang pribadong ospital posibleng kumalas na sa yakap program ng PhilHealth kung hindi sasaluhin ng gobyerno ang gastos sa paggamit ng electronic medical record system ayon sa PHAPI. Ang mga yakap providers, kami po yun, ang bibili ng EMR na yan. Ay medyo magastos po yan. PNP may impormasyon na sa gunman na sangkot sa pagpatay at pagsunog sa dalawang individual sa Nueva Ecija tricycle driver na isa sa mga suspect na aresto na. RMN Network News. Mga kasama sa ating breaking news, RMN Breaking News. yung panukalang batas na bibigyan ng emergency powers ang Pangulong Bongbong Marcos lusot na rin sa Kamara. May detalye, Radyo Man, Grace Mariano. Grace? RMN Live Report. Inaprobahan na nga ngayon sa ikatlot huling pagbasa ng House of Representatives ang House Bill number 8418. Ito ang panukalang batas na magbibigay ng emergency powers o kapangyarihan kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para suspindihin, pansamantala o kaya ay bawasan ng excise tax na ipinapataw sa produktong petrolyo sa mga panahon na mayroong national at global economic emergencies. 247 mga kongresista ang bumoto pabor sa panukala, 3 naman ang kumontra na kinabibilangan ni Representatives Antonio Tino, Sara Elago at Reneco na pawang mga kasapi ng Makabayan Bloc. Ang panukala ay sinertipikahang urgent ni PBBM noong nakaraang linggo. With 247 members voting in affirmative, 3 in negative, and 0 abstention, House Bill number 8418 is hereby approved on the third and final reading. Majority Leader. Aamyandahan ng panukala ang National Internal Revenue Code of 1997. Batay sa panukala, pwede lang gamitin ng Pangulo ang emergency powers kapag inarekomenda ng Development Budget Coordination Committee at sa pakikipag-ugnayan sa kalihim ng Department of Energy. Magiging batayan nito kung aabot o lalagpas sa $80 kada bariles ang presyo ng Dubai crude oil sa loob ng isang buwan o kaya ay kung may idineklara na state of national emergency o kalamidad na nagdulot ng matinding pagtaas sa presyo ng langis sa bansa. Tatagal lamang hanggang 6 na buwan ang bawat suspensyon, ngunit maaari itong palawigin o wakasan ng Kongreso ng mas maaga sa pamamagitan ng joint resolution at hindi yan dapat lumampas sa 1 taon ang kabuuan ng panahon ng pagpapatupad.
Kasama mo sa DCXL, RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak, RMN. RMN Network News. Mga senador, nagdaraos ngayon ang caucus kaugnay sa panukalang emergency powers kay Pangulong Bongbong Marcos. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Condebata. RMN Live Report. Kakatapos lamang Radyoman Jenny ng caucus o pulong ngayon ng mga senador para sa panukalang pagbibigay ng emergency powers kay Pangulong Bongbong Marcos upang suspendihin o tapyasan ang excise tax sa fuel. Sinabi kanina ni Senate President Tito Soto III, si Senate Committee on Ways and Means Chairperson Pia Cayetano ang humiling ng naturang caucus. Tinalakay nila kung i-adapt ng Senado ang bersyon ng panukalang emergency powers sa Pangulo ng Kamara. Sa ngayon hindi pa pinal kung suspensyon o bawas excise tax fuel ang kanilang ipapasa. Yeah, the caucus after the roll call was initiated by Senator Pia Cayetano. Siya ang Ways and Means. She wants to discuss it with the members. Anong pwede namin magawa para maipasa namin ito at the soonest possible time. So, we're discussing it after the roll call. yung version ng House? I-adapt mo yung version ng House? Depende, we have to see it. It depends on Senator Cayetano. Para wala nang Pia. vacancy. Para wala nang vacancy. Depends kay Senator Pia kung anong nakita niya, kung pareho lang yan or mayroon konting diferensya. Kung may konting diferensya, pwedeng paper by ka. Samantala, sinabi naman ni Senator Pia na limitado lamang sa excise tax ang panukalang suspendihin o bawasan at hindi kasama rito ang VAT sa produktong petrolyo. Posible namang magsagawa ng sesyon ang Senado hanggang sa Huwebes para maihabol na maipasa ang panukala bago ang nakatakdang session break ngayong linggo. Dagdag na balita, natanggap na ng Senado itong inaprobahang bersyon ng Kamara na bigyan ng emergency powers si Pangulong Marcos para suspendihin o bawasan ang excise tax at inirefer na ito sa Committee on Ways and Means. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Condebata, Tatak, RMN. RMN Network News. Kapit mga motorista, asahan muli ang taas presyo sa mga produktong petrolyo na ipatutupad ng mga kumpanyang langis bukas, araw po yan ng Martes. Ayon sa Department of Energy, aabot sa mahigit 23 pesos kada litro ang itataas sa mga produktong petrolyo. The companies, the gas stations will adjust their prices. Again, I'll repeat it. Gasoline, 12.90 to 16.60 pesos. Diesel, 20.40 to 23.90 pesos. Kerosene at 6.90 to 8.90 pesos. Muling ipatutupad ng mga kumpanya ng langis ang staggered o pautay-utay na taas presyo sa petrolyo pang hindi mabigla ang mga motorista. On the staggering, kasi masakit kasi ang pag-increase biglaan 20 pesos sa diesel. Masakit yan lalo na sa mga jeepney drivers natin. All companies have committed to continue their discounts, especially to PUVs. Inatasan din mga kasama ng Department of Energy ang lahat ng mga oil companies at gasoline stations na maigpit na sumunod sa fuel pricing rules at iwasan ang hoarding o anumang unauthorized na pagtaas ng presyo. Mas pagtingin din nila ang monitoring kasama ang Department of the Interior and Local Government ng Philippine National Police. We are giving out guidelines, stronger guidelines to all our enforcement group para i-monitor na ang hoarding bawal talaga. It is not good for our economy. It's not good for our fellow Filipinos na nagpa-public transport. At hindi rin po maganda yan para sa mga PUV drivers natin, sa mga magsasaka natin, sa fisher folks natin. Kasi sila talaga day-to-day ang pangangailangan nila. Kasi yun lang naman ma-afford nilang bilhin to store. Bahagi pa rin yan ang pagpapaliwanag ng Department of Energy Secretary Sharon Garin. RMN Network News. Sa kaugnay na balita, aminado ang Department of Energy na nangangapa sila sa magiging supply ng langis sa mga susunod na araw o linggo. Ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, pinangangambahan nila ang posibleng paglala pa ng gulo sa gitnang silangan kung saan kumukuha ang bansa ng langis. Nababahala rin anya sila sa posibleng pagsasara ng ilang bansa sa pag-export ng langis. We don't know what's happening with the rest of the world.
So every day, every week, every month, it will be always tight. Kasi why? It's not because we lack supply today, but we need to make sure that in the future, we don't, in the next few weeks, baka kasi mag-tighten, mag-close yung ibang countries, or baka mag-worsen yung gera. So the direct and indirect effect of to us is the supply. Sa kabila nito, tiniyak ni Garin na patuloy ang pakikipag-usap ngayon ng Pilipinas sa iba pang mga bansa at sa mga alternatibong suppliers ng langis. Maging ang Department of Foreign Affairs anya ay nakikipag-ugnayan na rin sa foreign ambassadors para makakuha ng supply ng langis. Kaugnay nito, muling umapila ang Energy Department sa publiko na tumulong sa pagtitipid ng langis. RMN Network News. Sa kaugnay pa rin balita mga kasama ang Pilipinas, pinag-aaralan din ang pag-import ng langis sa mga karating na bansa sa Asia. Kasama mo sa balita, Radyoman Joyce. Joyce. RMN Live Report. Pinag-aaralan na rin ng Pilipinas ang pag-import ng langis sa mga karating na bansa sa Asia, partikular sa China, Japan, Singapore, Thailand at South Korea. Ayon kay Energy Secretary Sharon Garina, dati pa namang nag-i-import ang Pilipinas sa China, kaya tiyakan niyang hindi na mahirapan ang Pilipinas na makipag-usap sa China. Sinabi ni Garina na nakikipag-usap na rin ang Philippine National Oil Company at ang Department of Foreign Affairs sa naturang mga bansa para sa pag-import ng langis. OC together with the FA para to approach these countries because we have good relations with these countries also, and they have always been our traditional suppliers. So we're working on that. So, but the effect is there. So we've approached Thailand, ma'am, and which country po? Okay, all of our suppliers are the same ones that we are approaching, whether they closed or did not close. Okay. So, who are our suppliers? South Korea, China, Thailand, Singapore, Japan, and some others. And we're also contacting more than that. But yes, we're approaching them kasi alam ko, like Singapore hasn't closed, China has closed. So there are others na hindi na close, and there are also others that are not our usual suppliers that are willing to sell to. Una na rin inanunsyo ng DOE na posibleng kumuha na rin ng supply ng langis ang Pilipinas sa Russia. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Joyce Collantes, Adra, Tatak, RMN. RMN Network News. Mahigit 11,000 mga lehitimong tricycle drivers sa Jansan makatatanggap ng 1,500 pesos subsidy mula sa pamahalaang lokal. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Brian Onyate ng RMN Jansan. RMN Live Report. Nasa 1,500 pesos ang ibibigay ng lokal na pamahalaan ng General Santos City bilang fuel subsidy sa halos 11,468 na mga lehitimong tricycle drivers ng lungsod. Ito ang sinabi ni General Santos City Mayor Lorely G. Pacquiao. Anya na ang nasabing ayuda ang mula sa pondo ng LGU Gensan para sa mga tricycle drivers na apektado ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo dahil sa nangyayaring kaguluhan sa gitnang silangan. Dagdag pa ng alkalde ng Jansan na hindi pa kasali dito ang posibleng tulong ng nasyonal na gobyerno sa mga apektadong sektor. Napag-alaman na bahagyang nagkagulo ang mga tricycle drivers ng Jansan sa pagkukuha ng voter's certificate mula sa Commission on Elections dahil isa ito sa mga dokumentong kakailanganin ng lungsod sa pagbibigay ng nasabing ayuda. Ayon kay Mayor Pacquiao na kailangan sundin ang batas para sa proseso ng pagbibigay ng tulong sa mga apektadong sektor. Kasama mo sa RMN General Santos, Radyoman Brian Onyate, Tatak RMN. RMN Network News. Sa Western Visayas Region mga kasama, pag-activate ng Local Price Coordinating Council, ipag-utos ng DILG sa mga LGUs doon, kasabay ng pagtaas ng presyo ng langis. Mula sa FM Roas, may detalye Idol Joshua Kenny Tanas. RMN Live Report.
Ipag-uutos ng Department of Interior and Local Government sa mga lokal na pamahalaan sa buong Western Visayas na i-activate muli ang kanilang Local Price Coordinating Councils habang naghahanda ang mga autoridad sa posibleng pagtaas ng presyo ng langis na maiuugnay sa tumitinding tensyon sa Middle East. Ayon sa DILG, isinasapinal na nila ang isang memorandum na mag-uutos sa mga LGU na buhayin muli ang mga council upang mas mapabuti ang pagmamanman sa supply ng langis at presyo nito sa retail at mapigilan ng hoarding at hindi makatarungang pagtaas ng presyo. Ang hakbang na ito ay kasunod ng isang konsultasyon ng mga ahensya na tumalakay sa pagmamanman ng presyo ng langis at pagtutulungan sa posibleng pag-antala ng supply na dulot ng pandaigdigang pangyayari. Binigyang diin ni Attorney Janine Wednesday Hava, Legal Officer ng DILG sa rehiyon, ang kahalagahan ng pagbuhay muli sa mga council upang matiyak na handa ang mga lokal na pamahalaan na tumugon sa pagbabago-bagong kalagayan sa pamilihan. Inaasahang ilalabas na ang memorandum sa lalong madaling panahon na magbibigay ng mga patnubay at alituntunin para sa mga lokal na pamahalaan sa buong rehiyon. Kasama mo sa RMN DYVR at IFM Rojas, Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak RMN! RMN Network News. Sinertipikahang urgent ni Pangulong Bongbong Marcos ang Senate Bill No. 1965 na nag-aamyenda sa Republic Act No. 9367 o ang Biofuels Act of 2006. Sa liham na ipinadala sa opisina ng Pangulo na nilagdaan ni Acting Executive Secretary Ralph Recto ngayong araw, sinabing pinamamadali sa Senado ang pag-aproba sa panukala. Sa ilalim ng panukala, batay sa rekomendasyon ng Department of Energy ay pahihintulutan ng Pangulo na maglabas ng executive order para sa pag-import ng biofuel components tulad ng bioethanol at biodiesel na hindi higit sa 1 taon. Ito ay para maibsan ang epekto sa ekonomiya kapag nagpatuloy pa ang pagtaas ng presyo ng langis bunsod ng gulo sa Middle East. Maaari lamang ipatupad ang hakbang kung ang presyo ng blended gasoline at diesel o ang petrolyong may halong biofuel ay mas tataas o matataas ng hindi bababa sa 5% kumpara sa presyo ng purong gasolina at diesel. Ang malilikom naman na pondo mula sa taripa at buwis sa pag-aangkat ng mga biofuel components ay itatalaga para sa mga programang pang-ayuda. RMN Network News. Sa ibang balita naman mga kasama, pila ng mga bumibili sa 20 pesos rice sumaba pa sa kasagsagan ng big time oil price hike ayon yan sa NFA. Detalye ng balita mula kay Radyoman Mike Guyagoy. RMN Live Report. Umahaba na umano ang pila ng mga namimili sa 20 pesos na bigas sa buong bansa simula na maging sunod-sunod na ang pagpapatupad ng malaki ang taas presyo sa produktong petrolyo bunsod ng lumalalang tensyon sa Middle East. Itong inamin mismo kanina sa pulong balitaan ni National Food Authority Administrator Larry Lacson. Anya, naobserbahan nila na may mga gabi pa lang ay pumipila na sa Kadiwa site ng mga benteng bigas ang mga tao. Posible anyang mga dating di bumibili ng 20 pesos na bigas ay bumibili na rin ngayon upang ma-secure ang supply ng kanilang pagkain ngayong may krisis sa langis. Tiniyak naman ni Lacson na hindi naman kinakailang pumila o magpuyat dahil may sapat na supply ng bigas ang bansa. Kahit anya pumalo ang demand sa 20 pesos na bigas, kaya pa rin umano ng NFA na i-sustain ito. Anya sa ngayon ay may sapat na supply ang NFA na kayang pakainin sa loob ng 10 araw ang mga Pilipino sa buong Pilipinas. Ayon naman kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., may hakbang na silang gagawin upang matiyak na may sapat na rice supply na mabibili ang publiko. Kaya nag-meeting kami kayo ng umaga tungkol dito kung paano nga namin idodoblehin namin yung mga stocks on site, kung saan sila ngayon, kung ano yung stock dati, let's say 100 kaban lang, ngayon gagawin ng 200. Tapos yung selling outlet na yun, imbis na isa lang ang nagbebenta o dalawa lang, magiging dodoblehin din kasi nga nakikita natin na yung napaka-importante itong pinagawa sa atin ng Pangulo na yung sa 20 pesos at makakatulong sigurado to sa pagpagaan ng konti kahit papano. Ang naging pahayag ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man, Mike Buyagoy Tatak, RMN. RMN Network News.
Hindi magbibigay ang Kamara ng extension para sa sagot ni Vice President Sara Duterte tungkol sa kinakaharap niyang dalawang verified impeachment complaint. Hanggang ngayong Lunes na lamang ang deadline ng 10 araw para magsumite si Vice President Sara ng sagot sa House Committee on Justice. Ayon kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, non-extendable ang nasabing period at sakaling hindi magbigay ng sagot si Vice President Sara ay mas mapapabilis pa ang pag-usad ng impeachment proceedings. Depende ho talaga sa sagot po ni VP Sara. So kung sumagot po siya, April 8, no? Yung po inaasahan ho nating susunod po pagdinig tungkol ho sa mismong mga substance na ng mga asunto. Pero pagka hindi mo siya nag-submit na kahit ano, pwede rin mo yan magsimula ngayong pong Miyerkules. So non-extendable ho yung period. So pagka hindi mo siya sumagot, di yun na po yun. Pagka kung may sagot, papasagutin po natin yung mga complainants endorsers, no? Tapos may rejoinder po ulit ang ating pong pangalawang Pangulo. Kasabay nito, binanggit din ni Ridon ang issue ng conflict of interest sa ilang abogado ng Vice Presidente, ang pagkakasangkot at ang pagkakasangkot ng mga ito sa procurement process sa DepEd. Hindi naman ordinaryong abogado yung mga sinasabi mo ni Vice President Sara. Yung po nga si Reynold Monsayak, pinangalanan ho ni Gloria Mercado ho yan, na nag-impluensya doon po sa procurement process supposedly sa Department of Education at napapangalanan ho siya doon din po sa Madiaga Affidavit. Ano? So, kumbaga, talaga mayroong totoong conflict of interest pagka pinayagan mo na komite na si Mr. Monsayak ay magiging abogado rin po at witness resource person po ng komite. So yun yung una. Kay Mr. Toro, ganun din po. Siya po ay talagang mataas na opisyal. Dito po sa buong panahon na nandyan po si VP Sara sa DepEd. So hindi mo pwede na payagan ho yung mga ganyan po mga pagpili po ng abogado. Si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon sa interview ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. Samantala naman, pinag-isipan ng National Unity Party o NUP ang pagkalas sa House Majority Block at lumipat na lamang sa minorya ng Kamara. Tidala naman sa hindi kontento o hindi natutuwa ang NUP sa mga hakbang ni House Speaker Faustino Bujo III sa mga idinudulog nilang problema sa kanilang mga distrito. Ilan sa mga pinuntong issue ni NUP Chairman at House Deputy Speaker Representative Ronnie Puno ang late na paglalabas ng budget para silang social services sa kanilang mga distrito, gayon din ang nadiskubre nilang hindi na download ng DBM na pondo para sa mga proyekto. He is our leader. He should lead. Diba? But hindi yata nakakausap yung mga miyembro ng Kongreso para alamin kung ano mga problema na inaabot namin dahil. Para humihiwalay sila sa sitwasyon ng mga congressmen ngayon. No, sana hindi ganyan. Hindi namin sila, speaker namin siya, di ba? Kami, naririnig nyo naman, di ba? In the past few months, wala kayong narinig sa amin kundi puro suporta sa kanila. Hindi na nila kailangan kami kausapin 2 beses. Pag may hiniling silang tulong sa aming partido, tumutulong kami. Pero dito sa recess na mangyayari, magmi-meeting kami ulit. Titignan namin kung dapat pa kami maiwan sa majority o lumipat na lang kami sa minority. Dagdag pa ni Congressman Puno, ang desisyon ay pagpupulungan ng 40 mga kongresistang kasapi ng NUP sa session break ng Kongreso sa susunod na linggo. Ang NUP ang ikalawang pinakamalaking partido sa Kamara. Sa kabilang banda naman, sinabi ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na nanatili ang tiwala nila sa House Speaker at wala silang planong pagdudahan ang liderato nito. Wala po, dahil ano po din siya po yung nagsusunong ng mga seryosong mga reforma doon sa iba't ibang mga usapin, ano? At marami siyang mga inilatag na mga pagbabago doon po sa usapin, halimbawa siya nagtutulak ng political dynasty amendments, party list law amendments, no? Yan po yung mga LEDAC priorities ng Pangulo. So, tingin ko wala naman dahilan para magkaroon po ng disgusto sa liderato po niya, Speaker D. Yan si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon sa interview ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. Muling sumadsad ang halaga ng piso kontra dolyar. Nagsara ang palitan ng panibagong record low na 59 pesos and 87 centavos ngayong Lunes. Nahigitan ito ang naitalang dating all-time low na 59 pesos and 73 centavos nito lamang Biyernes, March 13. Ay sa ilang ekonomista, posibleng nakakaapekto sa palitan ng
ng piso kontra dolyar ang pagpalo sa mahigit $100 kada bariles ng presyo ng krudo dahil sa nagpapatuloy na gulo sa Middle East. Dagdag pa dito ang anilay na nanatiling matapang o aggressive ang US Federal Reserve sa kanilang monetary policy. Dahil sa mataas ang interes na Amerika, mas pinili ng mga investor na ilagay ang kanilang pera sa dolyar kaysa sa piso. RMN Network News. Sa kabilang dako ng balita mga kasama, maaring kumalas ang ilang pribadong ospital sa bansa sa pagsali sa tinatawag na YACA program ng PhilHealth kung hindi sila makapag-install ng bagong Electronic Medical Records o EMR system bago naman ang buwan ng Hunyo. Sa panayam ng DZXL in Manila kay Private Hospitals Association of the Philippines o PHAPI President Dr. Jose Rene de Grano, gumagamit ang yakap ng EMR na dati na rin ginagamit sa mga e-konsulta. Bagamat pareho lamang ito, mas mapapagastos ang ilang pribadong ospital nang aabot sa halos 400,000 pesos para lamang kumuha ng pribadong service provider. Nung pong establish yan, meron na po tayong ginagamit na parang electronic or EMR dati. E-con ang tawag nila. E-consulta. E-consulta po. Parang yan po yung system ng medical record nila na electronic. But then, bigla pong sinabi nila na mag-e-end yan by June of this year, 2026. Kailangan ang mga yakap providers, kami po yun, ang mga hospital, ang bibili ng EMR na yan. Ay medyo magastos po yan. Aabot ng, yung iba, 250,000, yung iba, up to 400,000. Nakikipag-ugnayan na rin ngayon ang PHAPI sa PhilHealth upang saluhin ang gastos ng mga pribadong ospital dahil sa naharap na ito sa mataas na operational cost at delayed reimbursements. Bigyan din pa ng PHAPI na ayon sa Universal Healthcare Act, dapat ang Department of Health at PhilHealth ang magbibigay ng pondo ng Health Information System nang walang dagdag na gastos sa mga healthcare providers. RMN Network News. Reklamo ng Securities and Exchange Commission laban sa Villar Land Holdings sumalang sa preliminary investigation. Pamilya Villar hindi sumipot sa pagdinig. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Jairus, Peña, Florida. RMN Live Report. Nag-umpisa ng dinggin ng Department of Justice ang reklamong inihain ng Securities and Exchange Commission laban sa kumpanyang pag-aari ng Pamilya Villar. Ngayong Lunes ng hapon nang sumalang sa preliminary investigation ang criminal complaint ng SEC laban sa Villar Land Holdings dahil sa alegasyon ng market manipulation, insider trading at hindi tamang disclosures na nagresulta sa pagtaas ng shares ng kumpanya. Pinangunahan ni Senior Deputy State Prosecutor Peter Ong ang pagdinig sa tanggapan ng DOJ kung saan humingi ng kopya ng complaint affidavits ng SEC ang kampo ng respondents. Hindi naman sumipot sa pagdinig ang respondents na sina dating Senate President Manny Villar, asawang si former Senator Cynthia Villar, mga anak na sina Manuel Paulo at mga senador na sina Mark at Camille at iba pang direktor ng kumpanya. Pinagbigyan ng panel of prosecutors ang hiling ng respondents na palugit para makapaghain ng kanilang kontrasalaysay. Kaugnay nito, itinakda naman ang clarificatory hearing sa April 20 kung saan obligado naman ang mga respondent na personal na dumalo sa pagdinig. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manjairos, Peña, Florida, Tatak RMN. RMN Network News. Samantala, presensya ng kapulisan at razor wire dyan sa paligid ng Malacanang, bahagi lamang ng security exercise. Kasama mo sa balita, Radyoman Chanel Salazar. Shan. RMN Live Report. Nilinaw ng Malacanang na bahagi lamang na isang security exercise ang kumakalat ng mga larawan na may mga razor wire at presensya ng kapulisan sa mga kalsadang papasok ng palasyo. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, isinagawa ang aktibidad upang subukin ang operational readiness ng mga security personnel at ng mga unit na nakaatas sa pagbabantay sa paligid ng Malacanang. Sa kabila ito ng ilang ulat at mga post sa social media na nag-uugnay sa sitwasyon sa umano'y heightened security alert sa palasyo. Gayunpaman, wala namang opisyal na kumpirmasyon mula sa Malacanang na naka-heightened alert ang compound. Sa kasalukuyan, normal ang sitwasyon sa Malacanang at bukas sa mga gate papasok at palabas ng compound. Tuloy-tuloy ring nakakadaan ng mga sasakyan kabilang mga tricycle, motorsiklo at pribadong kotse. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Mansional Salazar, Tatak RMN.
RMN Network News. PNP may lead na sa gunman na sangkot sa pagpatay at pagsunog sa dalawang individual sa Nueva Ecija. Tricycle driver na isa sa mga suspects sa nasabing krimen na aresto na. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Marjo Domingo. RMN Live Report. May lead na Philippine National Police sa gunman na sangkot sa pagpatay at pagsunog sa dalawang individual sa Nueva Ecija. Ayon kay Nueva Ecija Police Provincial Office Director Colonel Richie Coraval, may pagkakakilanlan na ang nasabing gunman na posible ring isang hired killer ngunit hindi pa nila pwedeng maibahagi ang iba pang mga detalye dahil sa nagpapatuloy ang manhunt operation laban sa kanya. Sir, may lead na po kayo dun sa gunman? Yes, identified naman siya. In fact, we are on continuous yung hot pursuit pa rin natin. Sa huling monitoring ng Nueva Ecija Police, nasa Region 3 lamang nagtatago ang nasabing suspect. Samantala na aresto na ng mga operatiba ng PNP and tricycle driver na isa sa mga suspect sa nasabing krimen. Naaresto ito noong March 12 sa isang mall sa Santa Rosa sa nasabing lugar. Ayon kay Caraval, hindi pa na-establish kung ang nasabing na aresto ng tricycle driver ang siya ring buyer ng mga transaksyon sana ng mga biktima. Hindi natin na-establish pa. Pero still continuous pa naman yung natin. Continuous yung investigation natin. But for the result of the investigation is yung lalaki kasi yung driver ng tricycle. Siya yung ginamit. May conspiracy between the mastermind and the driver. Sa ngayon, 5 suspect na ang hawak ng mga otoridad, kasama na rito ang pangunahing suspect. Kasama mo sa DZXL Armen Manila, Rajuman Margie Domingo, Tatak RMN. RMN Network News. RMN Entertainment News. Vilma Santos hindi na nga ba gagawa pa ng pelikula? Alamin natin ang balitang yan mula kay Rajuman Alex Furake. Gumawa ng kasaysayan si Autumn Durald R. Capo sa Oscars 2026. Nasungkit ni Autumn ang Best Cinematography Award para sa pelikulang Sinners. Siyang kauna-unahang babae, unang Pinay, unang Black at unang Asian woman na nagwagi ng awards sa halos 100-year history ng Academy Awards. Ang pamilya ni Autumn ay nagmula naman sa Masantol, Pampanga at South America. Nasurpresang lahat sa star-studded Hollywood Biggest Night of the Year sa Dolby Theater matapos i-anunsyong kanyang pangalan bilang Best Cinematography winner. Wala pang babaeng nagwagi sa cinematography category sa loob ng 98 years ng Oscars at si R. Capo lang ang nakagawa nito. Si R. Capo ay na-inspire ni Matthew Libatic, ang unang Pinoy na nakasungkit din ng Academy Cinematography Citation para sa movie na Black Swan. Ang dalawang Pinoy ay parehong nag-aral sa American Film Institute Conservatory. Magkaibang taon lang pero sila ay nag-enroll sa Master of Fine Arts in Cinematography program. Samantala, tinakal naman sina Michael Jordan bilang Best Actor para sa Sinners at Jessie Buckley bilang Best Actress para sa Hamnet sa ginanap na 98 Academy Awards. Yan ating entertainment news. Alex Furake, Tatak RMN. Network News. Mga kasama, sumayin niyo po ng unang mga balita. Ito pa rin si Rajuman El Maracol. At Rajuman Jenny Pahilanga. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Diyan sa mga Ilonggo, maayong gabi. Inyo pong natunghayan ang RMN Network.